Kamusta mga amigos, amigas? Nandito na naman ako ngayon. Kape po tayo. Kasi kanina may ginagawa ko. Sobrang busy ko naman. Kailan pa kaya ako maging presidente? Busy ko talaga kanina. Kaya ngayon magkakape ako para bumalik yung energy ko. Alam niyo naman na ulan karon. Kaya kape muna tayo para hindi tayo makatulog mamaya. Alam niyo na bakit hindi tayo matulog mamaya. Kasi naman marami po tayong gagawin. Alam ko na ibang iniisip mo, no? Wag naman ganon. Sige na, kape tayo para mawalan yung stress nyo.